Tanini. Tuod ninyo na yung ani ko. Because of you, my life has changed. Parang gi-idol ta mo. That's Dagol right. og tanini. That's why you go away. You are my idol. Yes, that's true. Every time maka-internet ko, Every time I see you, mag-stick cam judayon ko. I will go to www.sticam.com/MOR Davao. Og nakita na ko yung dalaga diha nga si Hot Babe. And I saw the beautiful but deadly Hot Babe. Yummy. Tagumkum kaayo. Like crunchy. You're my crunchy. Uwa pa lang ko na GGB. Yes. If you know, my life is GGB. Maapil unta na sa kong listahan. Hot Babe is join my joint account. Joint account. Apel ko sa iyang kwan. Yung mga listahan sa mga uyab ko. Ano ko mga darit kayo niya? Mga dagat kayo. Anak ba? Sabi sa kuwang. Sa English. Hindi ko pala English. Gwapo ito iskwilahan ito. Ako rin si Glenn. Just call me Glenn. Di na ko na tinood na pangan. Yes, that's my screen name. E basta nun niya gaminaw ang akong uyab. Yes, that's true. Si Rhea ang akong uyab. I have a girlfriend, Rhea. Putiun. Whitey. Uy, Putiyon, lunar. Whitey ning, Whitey ning, di ay nung dali kayor. sapihon og aping. Like Plangans. Her face is like a Plangans. Langgas. Planganita. Huwag ang ganahan ako. Doon na siya alom sa may kilay. Yes. I like chopping. Si Rhea 25 na. Samtang ako 27. Rhea is 25 years old, and me, I am 27 years old. Apa nakasugat ko og 17 anyos. But I finally find someone. 17 years old. Nga si Pauline. Just call her again. Pauline. Paulina. Sure. Makaingon ko, I'm Pauline in love sa iya ha. Yes, that's why I'm falling in love with her. Og dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And there's a story in the segment of my life.
kaya ni pizza mo talaga nga. Uban na. Uban na. Ano sa mga kuhan? Uban na, tang. Ano sa mga mong kuhan? Wala, uy, nabityo okay, magod mi gaji eh. Usap na kat. Usap, imni pag tubig para mapalaan mo kung nabusog na baka. Dahil lang. May rumboy. Oh, sama bro. Mali ba ng pizza kong diatad pods? Ito na sa Picas Quarto Birds. Di ni mauni. Mali ng pizza. Kalau bayari na birds. Dito na ilakuan, Marlon. Sa Pikas. Ah, Isa din naka-chicken sa Pikas Kwarto. Marlon may pangalan na. Marlon Toro. Kailang juga na. Lahi-lahi naman nagbabae ron. Sa kisa naman ay ginadalaan. Tagakpan mo daw na daw. Imot, milyar mo na kung naon, dara mo nakita na sa bungguyan. Mau ba? Sa nakaon naman ako ni bro. Bayaran. Bayarin na lang inani mo, birds. Gang! Saman ka! Bayari sa nigang pizza gang, hindi mo na niya tuwa, Dre. Galaw gawa. Nang Dre. Magkano po hamal diya, pod? Gutom na kayo, bayaran na naman ako. Dito rin sa Pikas Kwarto, isug naman kayo ng check-in sa Pikas. Sige, bayaran na. Pilarado! 150 na, ma'am. Oh, di pa ba na rin? Mo na no. Naman kayo, ma'am, ha? Ay, di sa... Naman. Amin na pamanan, be. Be. Ah, 1950, oh. Sa kadya, sino sa bata? Anak ka, isumbong kay labi ako ni mo. Isumbong ka na ko. Sumbong nito. Kailangan ko ani nag-chicken dragon. Oh. Tag 75 ta tungatan sa mga dalo ng mga kayo ka. Siniguro mo naman ang naginoton. Dato na yung uyab. Katong dito kong si Bobro, nga pati naghanag, mayuhon pa dito bro. Dia juga sakto juga dia. Mingaw naman ni Stories eh. Saan naman wala ni na naman ni stories. Ghost Town? Sabi ng mga tao po rin nga magmaoy, bugin ng mga tao din ba? Mag-inom na, mag-away namin noon, mga aning-aning. Dito si Papay. Ato kag kwan, puente, ato kag ukira, ato kag manggo. Kaya sa lagi, naghanag mga babae dito ay. Oh, dyan? Sabi di ay. Hindi ka ginagirib boy eh. Kaya lagi, ato ka dito, grabe ka, ato ka dito, konsulasyon, naga kayo mga suluyan dito. Saan naman ibaw ni mo si Riboy nga damo kagampaw? Ikaras-karkar niya. Musik pangutkot. Ano si... Gikir-kir. Tawanan niya. Gusto kayo mo to sa luan ng... Wala. Kinamot anong Kailangan kinila. ko gawala kung kamot nga Pag nilindi. tinidor, bal, ayaw kamutan na itong pulutang kinila. Bal, si pangutkot niya eh. Sa... Nangoy, ikaw ba? Nagkakiklama ba? Matagal ba? Bakal ba? Uy, ako ani ha? Ako ani. Brad, sultihan na ka. Kailan ako na? Mo ba? Ay, silan. Ako, bisang di ko taga dire. Pero kailan na sa ko? Tawa ko lang. Ano maging... Ay, pakay naman ba diya, Brad? Limado na. Ay, Jerry boy. Oy, Pulin. Saman, ha? Galing nga gini. Brad, isa ka bakit pa ko, Brad? Isa pa ko kapulutan, Brad. Pag-imo ng ilawag sa kuha, Brad. Sige na. Brad, marang binalang dalo kay ta. Dungagi na. Sige, tulo ka bakit? Kana. Oh, 5 kasisig. Ano sige? Si Charong Bulaklak na naipanhan ay flower base, ha? Takihon ba? Takihon na ka kolesterol daw anak ka. Saman, ha? Sige. Jerry boy. Pulin, nila-ila na gusto kong amigo na si Glenn.
Glenn Day. Glenn Pagapaga. Glenn Bagwa. Hi, Glenn. Payata ni mo, Glenn. Ay, mura mo ka ng... Taga-asa ka, taga-Nigeria. Kaniwang naman kayo ka, Glenn. Niwang laying lawas pero tanawang armas. Grabe, video. Pwede si kabalo mga Glenn. akong cellphone power kayo ni. Blastar ko lang ng cellphone na ni. Glenn, yun na nga. Poli, no? Yes. Ay, yes. sorry ha. Muna kong angel, marong kag langit, good. Ay. Kag langit ba? Grabe naman yung kayo na eh. At siya gina... Ay, Jer, kanang asa mo karon Jer? Tinood lang nakwentuhan to sa dito sa may bahada. Si, Ito ito kaya na ko'y ka-teammate dito ba? ako ba? Si, Thanks ko ito kong amigo sa Alan. ako ba? Okay. Dili ba, ikatong kuhaan na rin. Sunod na lang daw. Ay, sunod na lang. Dito na to tira ako sa ilang Alan, ha? Sige, sige, sige. Okay, kato sa Alan, nag-kuhan mo to, nag-GGP mo to. Sige. O ba ito na ulit, Wala mo tuloy yan. Alang Alan, ikaw na ibiyaan, hindi mo ganahan ka. Malipay mo ba ito? Okay, alang ha? Nakabalo, nag-change magasin. Sige, sige, bro. Taxi! Oh, di ko sakay, kaya kasulot, baktas lang ko. Guye, sinsa na ka nang saribaya, maldito. Hop, amal! Eh, amal! Hop! Teka, ako helmet, baktas lang ko. Maldito, di kayo na kay... Si Buboy mo ko na ron. Lagi eh. Bugay ang kailanan niya. Katong si Alan, taga-Davao, da baboy ron. Oo. Bala, katiil man siguro to siya. Kasi gusto niyo mo. Ikaw. Ang saan? Itlog ang gusto. Yan ang ganyan magkana. Namgoy, langit-langit yun. Ikaw ba? Sige, tatay. Ang lako di ka mo inom. Igno magani ng manok ka di mangini. Kita pa niya. Oh, uy, lako. Ayos sa. Ikaw ba? Kastila ni mo. Ikaw, gusto dyan ka ng kwan, ha? Ano ang hubog-hubog mang tayo? Mo dyan ko makita dito. Kabalo ba dyan ka nga? Ganangay ko ng mga lalaking hubog, man. Kaya may bedel ni mo. Kabalo ka. I am 17 years old. Bago lang. Si Tama di ay. may skin di pa mang singot niyo na. Ikaw ba? Sulka! Ako kay may... Sulka! Sig! Basig gurang ka. Kita ka sa kupaan nga sexy ka ngayon. Alik ko mo to. Tanaw kong pruebas. Ako short ako, puti ako short, oh. Tanaw kong sinula. Sinula, dali. Alam mo na si Dula, oh. Uy, taga barangay 31 Sa mandi ay piki na. City Pagidega. Ikaw imong singot ba kay mura na Facebook ko. Uy, pink yung slack. Niya sa man. Mag-ina niya ay lang ta. Bugdo wala mo kasing-kasing. Be. Musukol gidi ay ka. Bata, pakika. Ano de kong bata? Lami, kaayo. Ayun, ayaw ko kagita-kita. Ay, kaya akong edad. Soko.
si Lamimbong. Saman mo pa, suporta na po ka. Awa pa eleksyon, boss. Oh, kaya to. Doon ay nakita nga batag ng babae sa imuha sa gawas, boss. Pagka, awang ka. Bura ba ito matagtiki, boss? Matagtiki. Ay, kahubag manggod. Gusto ba, boss, padayon na ako to? So may ngalan niya ko, no? Huwag ba siyang isulti, boss? Ay, hindi ba siyang isulti siyang pagan? Basta kinahanlan daw kanyang makita. Ikaw, boss, ba maldito? Di ka, boss, ba? Hindi. Sundan na lang. Kinsa mo na, ay kung isyesyo, tiguan nga ka, kaya wala tiguan namang butangan na. Sorry, boss! Boss, tulad, dahil sa akong kasikating. Hi! Hello, lover boy. Oh, O kaya ko, B? Hi, boy. O kaya ko, B? Isyok, dili mo. Kumusta naman ka? Ikaw ba? Wad yung kay text-text sa skins ba? gusto ko ka dali. Gumingaw mo ko mo niya. Mo kay text-text na good. Samang ka. Pagkapasapas dali ba galagawan eh. Man, di mo ka magpapas. Dita ko yan. Samang ka. Ano yan? Ayaw Di ba na ninitabo na to? Ayaw pag-ana. Pulin kay... Ako na- Ako si Malikon, be. Ay, sige. Bebe. Ayaw ba ako? Namumunta sila. Bebe ko ako kaligaw ko na. Ayaw ba? Buiragog ko. Ano mo kong iwakli? Ayaw ko iwakli. Baniwang ba ko kayo? Kabalo biya kaganahan kay... Ay, na. Pulin, na ako'y girlfriend. Kabalo na ka na. Kunyag na kayo girlfriend and so... Wapa ko nag-asa na. Isa pa, wapa mo mong ikasal. Pulin, malihog lang. Di ko gusto nga magubot. Storya lagi. Di ko gusto maparehas ang amigo may GGB ko. Ay, piyo lagi. Ano ba? Usabang ka! Usabang! Skandalo ko dire? Ay, pagpuyo ba? Ayaw ko ka nakakita-kita, ha? Ayaw lagi. Pagpuyo ba? Hindi ba kagwapo ko rin, pero mag-wild ko dire. Kanang storya ni mo ba? Malaing gani ko na ron, tanawa. Balik ka na, ya! Parang mag-wild ko dire, right? Ha? Saan? Magubo ko? Saan? Magubo ko dire, ron? Pagpuyo. Hobo na! Sip. Iyan naman akong sikiwag ko. Saan, ha? Ayaw, Ayaw ko ka na nakapagpuan ba? ayaw pagkana ba? Usay ka na! Gubo ko dire, ron! Saan? Hindi ba ka matay sa ko? Hindi ba ka matawag? Ano man? Kaya. Ha? Kali ko iyab lagi. Pero kuya? Ha? Wala ko lang uya pa man mo na. Kaya ka, te? Ayaw. Gubo ko dire, saan, ha? Gubo ko dire, ron? Ayaw. Pariyagin mo itong mong amigo nga si Kwan, ha? Marlon, ha? Ang hobo na! Kagugay! Gubo ko! Ayaw lagi. Pagpuyo. Saan? Saan mo ko, te? Hindi na mo text na lagi ko. Patay ka! Gising ako ba? Keso. Ayaw lagi. Gising ka! Ayaw. Wah, ano yung magkamukita ko? Gusto ka mo gawas ko sa hospital mo, tungtungkuan na ako. As well, fourth floor ba na yun yung kwan, Ayaw. building? Pagpuyo ba? Ikaw, magkakon aking. Ayaw, kwarta. Sige, oo. Kwarta. Ayaw ko i-load. Oo. Pila mo na? Oo, sa kalibo. Isa ka rin po? Isa na nakadlaw na ko niya. Usama ka, magpa-kwan pa ko, magpa-relax pa ko sa kong buhok, magpa-hearse pa, magpa-puts pa, magpa-face O, pa. sige na. O, 5,000. O, tama na. Hindi na ako gusto 5 mil, sabi 5 mil. Pero nakadlaw na ko. Balik na pagkuhan niya. Mugi mo kung bayan nakalibre to ko ato pero pili mo sa kuha ni 5,000 na. Take it or leave it. Tigit or libit. Gusto na ka, ha? Gusto ka na mag- Wala na ilain. O, bisa pag iyabunin mo na akong pitaka, bukanta na na. Magubo ko din eh. Saan? Dagan-dagan ko rin sa dala. Magubo ko. Magsigit-sagit ko diyan. O, sige, sabi, amin na na 5,000 be. Amin na. Abi ni. Abi ni pitaka Ano nyo. na, ha? Abi ni pitaka nyo. Ayaw. Ano, di ba ka? ATM ni mo o galing mong credit card. Lagay kong password ano eh.
Kuyawa ko din mo. Ano nga rin ang ipasko ng uyab, ha? Ay mo ka uyab. Saban, sumbong ka ako. Saban, Ayaw, dili ko. sila di ba? Tayo number ulit. Number. Password, password. Ayaw. Password. Ayaw. Tumanak ka. Oh, gang. Sir, pitakan mo kung kanta na nag-wish you a Merry Christmas. Pwede naman na sa ikalo sa sikyo, gang. Asa na mga ATM ni mo ang nadi ay mga credit card, di ay. Ha? Bilin ako kang Nico. Ano, project ba niya? Kung Project, pa na mag-eskwela, project. Gang. Mga klase na bata ay uyab, oy. Gang. Nala ko yun, atiman, mahuman lang ni mabalik mong yapon Ang sa bitay mo credit card o kinukuhaan, di ba? Kaning. Tesa, ka na interesado mo kay kagkalitan akong mga... Biya ka na, sa papita na nga. Ako ni bukulit ka na, ha? Starting today, limong ka. Uyab, Nakalimot ka. uyab palang ganito yung anak na kagbatasan. Sinagto kag dayon nanti ka. Unsa? O gani, Ayaw ko ka na pang-istorya, ha? Eh, sultiya ka ka. Ako ka, tinarumya ko ni mo ka. Ay, Sa di bang- kaya ko ako ka, kitarumya ka ka. sige, sige. Promise na ko ni mo, ugma, nana to, okay? Patay ka, ha? Ay, promise na. Patay Oh, ka. sorry na, ay nakasuko. Sige Ano na. mo ka na na, yun, ha? Na? Sige na, Pulin, maluoy ka. Iuli na ako mga itim, kigipangit ka. Wala man problema na eh. Sa magagalin ako na rin ko istorya ng ransom. Ang isa ka ATM, kuhanig 50 mil. Anak, 50 Grabe mil. ka, oy. Grabe ka credit card ni, kanang kana HSBC o kuhan, kaning GGB. Kaning GGB, kay kuhan na siya, kanang 20 mil o 30 mil. Okay ra, oy, okay ra. Aron na, para mahatag na ako ni si Moha. Samantali na. O may problema na, kabalo ko na ako kay kang sweldo. Kaya ni mo. Unsa man ni mo, ha? Kabalo ba ka nga blackmail na ni mo, ha? Excuse me, wako kabalo na. Wako kailangan ako sana siyang blackmail. Sige na, hatag na. Tesa, Para dra. Kita ka. Saman, ha? Musumbong ko dito, ha? Musumbong ko sa imong uyab nga. Nasa kuha ng ATM, ingon ako nga, uyab ta, doon kayo natanak uyab. Yan, nahatag na yung mutan ng mga ATM sa kuha credit card. Mo na, saman, ha? sino ni Mayo ba? Kumurtahan ako. Sige na, hatag na. Sa may dugayan. Kailan makauna-una kay pamagi. Di ka makauna-una. Alin, una-una pamagi. Dili ka makauna-una. Gusto. Gamitan ako balik-balik liog. Sino na maluoy ka ba? Oy, balik-balik na kagliog. Kadali lang, ha? Kadali lang. Maluoy ka. Imo niyo, kari gamitan niyo, nilagara o. Nilagara o. Kasama mo. Putol lang si mong liog, iya tuyo ka. Ay na, balik-balik ah. Tuyo, di ko madala na. Di ba? Nag-inisog ko. O sa magyod, ihatag niyo mo dili. Naginisog ka. Lain naman di mo tirada, ha? Kakakuloy naginisog di ba, ha? Nakunot akong hadlock. Ba? 16 anyos pa lang ko, isog na ko daan, ha? Pauline, sino to kag... Na. Saban. Gusto ka nga makita mo ko sa ako kaisog, ha? Pauline, please. Gusto ka? Dito ko, phone na! Ambi na ako pitata. Ambi No, Ambi! ransa. Ambi. Saka, pwede ka kasuhan na nagkuhan. Kasohe! Wako nandlo ko kaso! Ha? Sa man, gusto ka nga patawag ka sa barangay? Bisa pa lang pinakabarangay na! Ha? Akong uncle,
lupong taga pamayapa, baya. Bisan pa nagtaga. Asa na mo angkol? Nagtaga sa lupon? Sa lupon na mo angkol? Ha? Sagya pa balay banay. Luoy ka. Iita. Sige na, maluoy ka. Yatog na nadawa. Oy, ako na. Ay, bugi. Sikita mil. Grabe po daw. Sikita mil. Wala na kong kwarta. Nya, huwag ay kwarta. Kung problema ko ni mo, anak. Ang binami. Imo anak. Sige. Talawan ang credit card ba na? Bahala ka, ipakat off na ako na tanan. Hindi na credit card, oy. Katanyang ko, anoy, sa mall na, oy. Tama, no? Sige, muha na na. Bahala na ka na. Bahala na ka sa mga kinabuhi. Baba, salamat. Punta nag-withdraw. Salamat. Ano nga mo ni sunod ni gubon ko ning ATM machine. ATM machine na 3 serviso 3 pesos serviso dani. Ipa-block yun din niya. Kipakat-out guys, aning-aning. Ipalagot ko niya. Ipalagot yung kanina! Agang nana kung kanyang oh. Itim card ko, bago na ni nagkukubag kay. Di ka gini mo kang, ay, sakto lang yung kang wala oras sa apli kayo ka ba? Siyempre gang, magtik ito gang, gang. Kasi mas mayog mamakasyon sa tagang. Sige kang! Ako na kung sa asa na mamakasyon kay abutan na rito! Back-up ang Gangnam Style! Mamakasyon tagang kay, kasi nag-ayaw kung... Kaysa ilang mamakasyon mo! Tingnan ka ka! Tingnan ka ka! Nako. Anong imong gipagato? Ay, imong itim. Ay. Okay lang ano eh. Ikaw, kinsa man ka? Kapangit imong bayanan ka? Kapangit ka! Pag-away mo. Suya ginatay. Aliyan sa mong doon! Aliyan mo ba niya kung uyak? Sabi mo ka matawag. Gaya na nag-entertain na nagang. Kisamay, ha? Wala ko ila. Kinsa na ikaw, anong nagkungkuhan mo kanina? Imo dyan kong ipalagot ka. Imo dyan kong ipalagot. Sige na, kaya may kailan mo. Sige na. Itatan si Persaya na ko. Ano sa din? Kesa na! Ay, maganda ex na ko na sa una. Esa mo di ay? Esa mo rin! Esa mo rin! Glenn. Pasinasa ko Glenn ba? Lain na ni mo Glenn. Ano dyan? Mumuharta lang ka. Pangitag lang yung tigbason, ha? Lain na, no? Basta tayo magkachamba ko. Glenn. Saan ba na baka nga size meal lang sundo ka na bulan? Hindi ko tigbason. Ano lang yung kamalukoy ka ba, ha? May buhay na ako niya tuwa. Good day dyan ang buhay. Ay, lain na sa ni mo Glenn. Salamat kay kaya kuya. Esa na ni mo! Dito na una nito ka. Mautag na aning bayanan! Kabalo ka. Salamat ka, Pulin, ha? Huwag pasalamat po ko nga di mo tuwa akong uyab nga ako'y kulong kadidang. Hindi sa katuwa kanina nga ni makailag kong babae. Glenn. Sa todo, taas na ng agtang ako. Pero, hindi na mo to. Glenn, ayaw ko buwan na, Glenn. Ang tunamik na tayo. Malain na, Glenn. Glenn! May nalanggani dulanday. Wala mituo si Rhea ang anak ko'y laing babae. Kadi sa katuo sa ko'y tsura na makauyang paguglain. Nakulo
masulbaan ko itong mga tungurapan. May na lang kay wala ko niya na kwartahan. Dagan kayong salamat. Ug din ugwa na dyan ko ni usab. Kaya mahadlok na kong ma-GGB. Hanto din na lang. Kini niya suwat magtatampo. Glenn.